Cyber 88 Corporation na ang swerte ay nandito sa bawat tayo. Pag-asa ay buo, maglaro't manalo sa Cyber 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Cyber 88 na tayo. Cyber 88 Corporation na ang swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Cyber 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Cyber 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro dito sa Grand 88. Panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito sa bawat tayo. Pag-asa ay buo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, green sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kaong gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating pangatlong Akong Still Draw sa rule number 3141. Pagkasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Number 13.
Babalik po natin ang number 13 para sa ating pangalawang pagpili. Timer ready. Our second winning number 18. Number 18. Our official winning combination for tonight are the number 13 and 18. Are the number 13 and 18 in exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako muli si Jerry Hortanan. Lagi po natin tatandaan, si Seso hindi umuurong sa pagtulog. Maraming salamat. Official draw result for 8:45 p.m. draw today. Numbers 13 and 18 in exact order. Numbers 13 and 18 in exact